So good evening mga idol, no? Nagbabalik na naman yung Kuloko TV. So ang tagal-tagal ko na naman pong hindi nakapag-vlog. Yung pong last vlog ko is yung sa Quezon pa, yung sa Bitukang Manok. Kasi po, dito na kami ngayon sa Pampanga. Back to work na naman. So busy. Minsan na lang makapag-vlog, pero gagawa po ako ng paraan para makapag-vlog ako. Kahit 3 times in a week lang, pwede na mga sir. 3 times in a week. So ngayon, ngayong gabi pupunta po tayo ngayon sa Mexico, Pampanga. Pupuntahan po natin yung bagong bukas doon na tulay na kung saan ang laki ng pinagbago mga idol, no? Kung dati, parang daan lang talaga siya. Daan naman talaga siya mga idol kaso lang, yung mga design niya sa gilid-gilid nagbago. Kung dati dadaan ka lang, ngayon pwede ka na mag-picture mga idol. Pwede mo nang gawin na background picture mo siya. So, kung bago lang po pala kayo sa aking YouTube channel mga sir, no? Please pa-subscribe po ako and click yung bell para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload sa YouTube. So yun, maraming salamat po mga sir, no? Shoutout ko lang po pala dyan yung aking mga kasamahan sa Kabalen Motovloggers, no? Support po natin. Support tayo sa isa't isa. Hindi ko na po sasabihin yung kanilang mga YouTube channel mga idol, no? Andito po sila sa screen. Yan. Makikita niyo po yung screen na yan. Yung malaki na yan. Yan po yung mga pangalan ng kanilang mga YouTube channel. Please pa-subscribe po ako sa aming munting channel na sana makamit namin yung aming mga minimiti, kung ano man yung aming minimiti, sana maabot namin. So lahat naman, pag nag-uumpisa ka sa maliit lang, nag-uumpisa ka sa simula, siyempre simula. Nag-uumpisa ka kung saan kay mahina pa lang, hanggang sa lahat natututunan mo na, hanggang sa maging normal na lang sa'yo yung mga bagay-bagay na nahihirapan ka sa una lang. So yun mga sir, no? Support po natin lahat ng mga motovlogger na nag-uumpisa pa lang, especially sa mga Kabalen motovloggers. Sila po yung aming kasamahan dito sa Pampanga, although di ko pa sila namimit kasi bago lang po yung nabuo na Kabalen motovloggers na yun mga sir, no? Sana next meet and greet, makasama po ako sa kanilang meet and greet. Hindi po kayo maboboring sa mga Kabalen motovloggers kasi meron diyan na yung content nila is masaya, nagpapasaya. Ang mga mahilig sa tips, yan meron diyan. Search nyo lang, meron diyan. Sa mga tutorials mga idol, kompleto. Kung anong motor man yung gusto nyo, meron diyan, kompleto po tayo. Search nyo lang po isa-isa. Maraming salamat po. So ngayon, yun na nga, for tonight vlog, pupunta tayo ngayon sa Mexico, Pampanga. Sa Mexico, Pampanga, titingnan natin yung tulay na bagong gawa doon. So biyahe po muna tayo mga sir. Pasensya na po kayo, wala akong gloves. Nakikita nyo naman yan, wala akong gloves kasi tabing baril lang po namin yung pupuntahan ko ngayon. Although lagi ko namang pinupuntahan, hindi ko pa lang po nakita nung nagbukas yung tulay na yan, no? Tagal-tagal din kasi nakasara yung tulay na yon. Medyo ewan ko lang kung ilang buwan na nakasara kasi talaga ang ganda ng pinagbago mga idol Maraming nagbago. Yung ilaw dumami, lumiwanag, yung daan naging maganda na din. Halos yata dito sa Mexico, dalawa yung tulay na na mahaba at bagong gawa. So tara, gaya muna tayo mga idol. So malapit na po tayo mga idol, no? Dito na tayo sa unang tulay ng Mexico. Kung manggagaling po kayo ng Arayat or Santa Ana, ang unang nyo pong madadat na tulay is itong mahabang tulay na to. Malapit na tayo mga idol. Sa Amber Trail yata ito. Oo yata. Ito po yung unang madadat na natin na tulay dito sa Mexico pag nanggaling po kayo ng Arayat
oras lang sa ano. Itong mahabang tulay na to. Wow. Wow. Dati hindi ganito to mga idol, pangit lang. Pero ngayon nag-improve na. Ang ganda, ang dami nagpinagbago sa Mexico, Pampanga. Wow, big bike. Habulin ko sana kaso wala akong panghabol. Hindi natin yung mahabol eh. Alam nyo mga idol, no? Pag alam nyo hindi na kaya nang habulin, hindi nang habulin. Parang jowa lang yan eh. Baka mga ex nyo lang yan. Pag alam yung ayaw na sa atin ng tao, nang habulin. Hindi sila narapat para sa atin. So yun, malapit na tayo mga sir. Nakikita ko na yung liwanag ng ano, ng tulay. Yung sorry po, nagmamadali lang. So yun mga idol, no, andito na tayo sa tulay. Wow, ito po yung tulay ng ano, ng Mexico, Pampanga. Katabi po siya ng Pure Gold. Ayan, so nakikita nyo. Ang ganda po mga idol, oh. Wow. Mexico, Pampanga. So ayun mga idol, no, pauwi na po tayo. Nakita na po natin yung tulay. Nakita nyo naman na napakaganda at ang ganda ng resulta. Wow. Mexico, Pampanga. Pauwi na tayo mga idol. May na-aksidente dito mga idol, oh. Ayan, oh. Oh. Dahan-dahan lang po tayo mga sir. May nanya sir? May kaya. Bali sir. Pero bisa ka munta ako kaya nga na. Sir, munta ako muna sa bisa kayo. Na. Nako rin po. Punta lang tayo. Oo, tara. Nino po yung magma niyo, sir? Iya po. Ikaw po yung may kakaya. Ali, iya. Kaya. No, niya po wari bala. Hindi tayo. Saan kita makanta, tay? May pagsabi eh. Hindi po kontrol natin. Malasing nga ba, mga yan? Oo, makain. Babae yan dila. Babae. Beme, mga yan. Oo. Sakit. Mga backride ko kayo. Nawarta mo tay? Sige po. Nori. Na. Oo. Kina. O na tang. So yun mga sir, no? May na-disgrasya ko. Tang, nakwanda na kayo na. Sige po. So yun mga sir, no? Sinabi ko naman dun sa ano, na kung pwede kukuha ako dun sa ano, ng ambulance. So ang sabi sa akin mga sir, huwag na daw kasi yung family nilang daw yung bahala. Hindi naman ano, buhay naman po yung ano, yung babae. Kumbaga nahihilo lang yata. Eto siya mga idol. Eto siya. Kawawa. Ayun po yung babae. So mga sir, no, gusto ko sanang tulungan kaso wala akong masyadong alam sa mga ganun, tsaka mahirap na. Meron naman na responding mga kamag-anak niya. So hindi ko na lang po hindi ako basta ayaw akong makialam.
Yung sa akin lang kanina, sabi ko, sir, kung okay lang, tawag ako ng ambulance o punta ako ng pulis para makatulong po sa sa kanila. So ang sabi sa akin mga sir, wag na daw kasi may family naman. So ang ginawa ko, inatid ko na lang po yung angkas nung babae doon sa bahay nila. So napakadelikado talaga magmotor pag gabi mga idol, no? Tsaka unang-una, wag po tayong magmamaneho ng laseng kasi napakalaking epekto sa ating katawan yung alak mga idol. Kasi mga sir, no, once na nakainom tayo ng alak pag nagmamaneho tayo, parang lumalakas yung loob natin magpabilis ng motor. Nawawala po sa isip natin yung kontrolado about sa pagmamaneho mga idol. So kung maaari lang po mga idol, wag po tayong iinom pag magmamaneho po tayo ng motor, lalo na kung malayo-layo pa yung ating uuwian mga idol, no? So lesson learned po para sa atin na mga kamotorista, wag na wag po tayong iinom pag nakamotor po tayo mga idol. So yun lang mga sir, no? Sana nagustuhan niyo po yung aking video. Please po, pasubscribe po ako sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Next vlog natin mga idol, no? Try natin itong ating motor na XYM 110. Try natin kabitan ng open pipe or chicken pipe kung nakakadagdag ba siya sa bilis yung mga open pipe. So hanggang sa muli, Miyako Loco TV here. Muling nagpapasalamat po sa inyo. Maraming salamat po. Lagi ko pong sinasabi, mag-iingat po tayo sa ating pagmamaneho. Thank you po. Ride safe. Peace time.